Back with mga buddy at welcome naman sa aming YouTube channel. For today's video mga buddy ay mag-vlog ako sa Red Ribbon. Mga buddy, so tatayin natin mag-vlog sa Red Ribbon. So let's go! So mga buddy, nandito na tayo sa planta ng Red Ribbon. So papasok na tayo sa Red Ribbon. Let's go! 2,000 years later. Yan eh. So yun mga buddy, break time na ako mga buddy. Break time na lang mga buddy. Break time. Let's go. Ayun na ang buhok ko eh. So, break time na mga buddy. So, let's eat. A few moments later. So yun mga buddy, dito ako sa Labra. Tapos na akong kumain, hindi ako nakapag-video kasi maraming tao. Break time naman mga buddy. So maya-maya ay duty na naman, back to duty na naman mga buddy. So yun lang mga buddy. So patuloy na yung vlog. Nakuha ako ng time ng vlog. Bawal sa loob ng vlog mo, di ba? Kasi bawal ang metal na bagay mga cake ang ginagawa namin doon. Wow! Let's go. So yun mga buddy, we're done working at tapos na rin ako mag-PS at ngayon lalabas na tayo. Let's go. So ito mga buddy, we're done work. So bukas work na naman mga buddy. Kaya ngayon uuwi na ako. Let's go. So yun mga buddy, at nakauwi na ako sa bahay mga buddy. Ngayon umuulan na mga buddy. So yun, na-video ko yung hindi halos lahat na video ko mga buddy dahil nahihiya ako sa mga tao dun sa work mga buddy. Yun, I hope you enjoy the vlog habang nag-work mga buddy. So yun mga buddy, yun lang, nakakatawang vlog. That's so weird talaga. So patuloy lang ako mag-vlog mga buddy at uulit-ulit ako mag-vlog mga buddy. So I hope you enjoy and don't forget na mag-subscribe, mag-like at mag-share sa aming YouTube channel and sa aming page, like and follow mga buddy. So yun mga buddy, at everything you do it with love.